Hello mga ka-happy bakes! Sa video na to, ituturo ko po sa inyo paano gumawa ng Princess Belle Cake. Ito po ay choco moist cake. Rectangular small cake lang siya. Then, i-coat natin ng choco ganache ang buong cake para mas lalong masarap. Tapos naman, yung parang skirt ng Princess Belle, gumamit po ako ng piping tip 1M. Ganyan po siya. Then, ang frosting po nito ay soft icing. Kulay naman yellow. So, yung buong cake, kailangan nating i-frost. Tapos, tindahan ng design. Tapos yung accent naman niya na red, gumamit po ako ng star tip dyan. Using red frosting. Then, gumamit ako ng drudges na kulay red. So, nag-print lang po ako ng Princess Belle topper para magmukha siyang yung cake parang skirt ng princess. Tapos yan po, naglagay na tayo ng dedication.